So ayan, pupunta kami sa ano ngayon, sa bukid. Hello! Ah! May cousin, tapos si nanay. Kukuha kami ng gulay doon, guys. Naiwan si Dada doon Alam sa nyo ano. guys, ganito ang nangyayari dito sa kumkumanan. Tapos kinakasandalak papan kumkuman ay ah. O, diba? Ano niyo, oh. Ganito na nung dalaga ako, nagbuburas ka. Naalala ko nung mga bata kami na pumupunta sa bukid para mag-ani ng mais, para magkaroon kami ng pera. Hindi alintana ang init at pagod para lang may makain kami. Kami ng aming tatay. Kami ng aking mga kapatid. Bata pa lang ako noon pero alam ko na yung pamumuhay namin na sobrang hirap na pupunta ka sa bukid para magtanim ng mais. At bata pa lang ako, alam ko na yung mga bagay na pwede nating gawin. Bata pa lang ako noon pero alam ko na yung mga gawaing bahay. Tapos doon yung mga ano guys, yung mga sumpay Yan, masaya dito. Guys! Saan? Gagamba! Yun, may lawlaw. Oh, di ba? Oo. Ganito dito sa bukid. Ay! Oh, di ba? Hala, I win! Ayan oh. Ano na, ganatan? Gagamba. Gagamba, lawa-lawa. Lo, ang ganda. Ang ganda. Yan, yung pinsan ko, mabait yan. Yan yung makasakasama namin, nagbuburas. Ano man Tagalog? Ano man Tagalog si buras eh? Oh, nagpipitas ng ano, ng mais. Ganito siya oh, pagka ano na, napitas na. Ano ti Tagalog ti tudtod? Oh, magpulot ng mga mais, yung bang ano, yung mga natitira, yun. Kumuha daw yung pinsan ko kanina, pumunta siyang namulot ng mais. Ang tawag doon, guys, is tudtod. Nagpapatudtod. Yan. Tapos may mga natitirang ano, oh, may mga natitirang mais. Yan, malapit na tayo sa sa daan na pangmayaman. Oh, ayan. Ito yung mga buburasin na, oh, yan. Dami, no? Ay, pipitasin. Yan, yung yung ano, yung pipitasin. Luwag, no? Kasi kanino ata, insan? Pakita ko sa inyo yung mga munggo, oh. Daming mga, ano, munggo. Yan, mga tanim ng munggo, yan. Pa tayo, guys. Sarap dito sa bukid. Doon tayo. Dito naman, sementado na yon. Kaya puntaan natin. So, ayan. Nandito na tayo sa ano, sa semento. Sinemento, dagamato yan? Pero putit Hanggang No, bright na nga tagadagyay kung kunada. Yan. Dito pala sila dumadaan. May mga ano, may takki. Tae ng kalabaw yon. Ah, meron silang ano, may okra, may sitaw, gaagas, nag-spray. Oh, meron ding ano dito ha, may dumadaan na mga motor. ayun yung tomboy naghihila ng kamay.
Ayan oh, medyo ano na siya oh. Utong. Sitaw. Doon naman tayo. Sarap ng ano oh. Hangin. Hanggang guys, pwede ka nang malunod sa sobrang lalim. Uy. Malagip ko ate. Tani oh. Ay, pag nakulog to. Ayan oh. Ayan oh. Dito tayo. Dito pa guys. Wait lang. Naiwan na ako. Baho naman yun guys. Nagsakit na yung chan ko. Nay, adala ta agurong. Makala ka talaga yung... Nagkita aso. Nandito tayo ngayon sa ano? Ay, nagtuwi natin tayo? Sa Rizal. Ayan, dito dito. Tayo. Ilan lalong ngitsik ka. Nakabaybayan. So, ayan, malapit na kami. Ayan. Init. Maglinis tayo pa ng salt. Maglinong muna daw kami, guys. Pero dito lang sa may... Pero sa may ipil-ipil lang kasi natuno na kami. Kasi yan, pahangin muna kami. ito yung ano ni tatay. Hanggang jay ni Nay. Ang laki ng inaano ni tatay ko. Yan. Hanggang doon. Ang luwag no. Magre-repair na nga daw si tatay hanggang dyan, hanggang doon. Yan, yung inaano ni tatay ko. Yung aming sinasaka. So, ito yung ano ni tatay. Hanggang dito, hanggang doon. Yan. Naiwan na ako nila na anay. Ito tayo guys. Yan, malapit na siyang mag-ano. Ani. Nagmait uminom di tani. Yan. Ito mismo? Oo. Yan. Ate, hanggang dito, hanggang dyan? Naglawag, amti ko ni tatang. Ay, nating argsuna. Ay, nasa Daburab daw si tatang. Sa Bali man, jikwa na Jayen? Ay, jikadwadan. So, ayan, medyo maano dito ha. Tanggalin ko muna to ano ko. Ito oh. Ayan. Medyo mainit pa siya. Oh. May mga bisikol dito. Kukuha tayo mamaya. Ito oh. Ganda ng mga ano ni tatang. Hanggang dito, hanggang doon. Kuha ng aming tatang eh. May ano pala dito, oh, tubig. Ala, baka maikwa di cellphone. So, ayan, nandito na kami guys sa taniman ng ano ni nanay. Yan, oh, pa ako.
Naikon ako dyan, oh. Tingnan yung mga palay, oh. Ito yung ano ni tatay ko. Dyan. Ito yung aming munting bukid. Ito yung mga utong. Yan. Sitaw. Patani. Yan yung mga sitaw. Oh, diba? Ang sarap mamitas, guys. Kaya nga. Fresh talaga. Fresh na from fresh. the earth. Sarap ng hangin, oh. Tapos lagi yung unit ti ibon na ya. Mimitas na siya. Sakto lang ang dadap. When, dapat nagarami ka ito. Ito yun na oh. Kubo. Adapay aba, oh. May aba. Palaya. Sabong tikwa. Ang palaya. Kamatis to. Oh. So ayan guys, naka-harvest tayo ng ampalaya, tsaka sitaw, utong sa Ilocano. Eto, may nakuha kaming 2 bunga. Tsaka meron pang tanim si nanay dito na ano, na kalabasa. Ayan o, nag-ano na siya, nagsasabong na siya. Namumulaklak na siya. Ayan, tapos ito yung panitatang o, yung pinagtataniman ng palay. O, yung pinagtataniman ng ano, hindi tatang. Ayan o. Hanggang ito, nay? Yan. Merong 35 hectares. 35 hectare, di ba po ni tatang? Okay, tapos